Hey, good morning. Kain tayo ng ata-ata. Yan, ang ating breakfast. Ito ang gusto ko. Yan ang dinding. Yan ang La Union. Dinding ata-ata. May sabaw pa. Ang tinatawag na ata-ata. Nabagis na. Yan. 100 pesos yan. Okay. Kaya tikang kanindang breakfast. Kahit ko dinding. Dinding to the best. Noon sa bali na limasan. Oh, mga tati dinding. Dinding kin ata-ata. Dapi na anak na fresh nga sila. Fresh kilawin. Galunggong. Sa dagat, kanina nag-live ako, may fresh na isda, mga nanghihila. Ayan o. Yan. Kilawin to, galunggong. Correct natin. At kunin natin yung ating dinding. Ayos. Salamat sa sponsor. Ryan. Woo! Yan o. Kain tayo. Dinding tsaka ata-ata. Okay? May libreng sabaw pa. Yan na. Yan ang pagkaing Ilocano. Tamang tigid eh. Ayoko yung social na pagkain. Hindi tayo sana dyan. Basta ako, dapat sabaw na. May free sabaw pa. Ano ka pa? May free sabaw. Dinding Ilocano. Yan. Higupin natin sabaw. Shit. Tapos ni ata-ata ni Roel. Kilawin baka. Tapos syempre may dinding tayo yan. Yan ang breakfast. Dila amin. Saluyot na. Saluyot. Saluyot dito, saluyot doon. So, tibiyag. Meron pa siyang halong isda. Oh. Ayan, yung bunga ng kalabasa. Gimas. So, the best. Ayan. So, dapat ata-ata na. Ata-ata. Napapait na. Kitam. Kitam. Ano, ata-ata. Kalamansi. Sili. Ata-ata. Kilawing baka. Himas ko ano kilawunwang niya. The best. God. Yeah. Ata-ata. Ayan o. Tapos may gulay. Oh. Yan ang the best. Fresh.
Mm. May itim na tayo. Lumabas na yung totoong kulay natin. Mm. Saluyot. Saluyot. Mm. Bulong kalabasa. Ang healthy. Mm. Ano. Mm. Yung mga ata-ata na basket. Ata-ata, ito 100 pesos. Ayan. Ata-ata. Mm. Ah. The best. Mm. Mm. Oh my God. Ito ang gusto kong kainin araw-araw. Dinengdeng, ata-ata. Mm. Mm. Ah. Mm. You know. Fresh. Patay papait na ni. Fresh ni. Oh. Okay, masin. Mm. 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 The best. The best ang ata-ata. At dinengdeng. Mm. Mm. Nyamatan. Apo. Mm. Imaskan mayang. Dinengdeng. Mm. Mm. Narawadak ko ito ha. Narawadak ti dinengdeng. Mm. Baik ka? Yeah, kumakain ako. Ibang pagkain ko eh. Gulay. Anong pagkain nila doon? Normal stuff. Sa to, sa akin sabaw. Ah. Ayun. Gulay pa. Gulay, gulay. Mangas. Yan o. Saluyot. Bulong kalabasa. Saan ka pa? Power of food. Ilocano. Hmm. Nikan doon sa bagoong na. Hindi ako maikan ti bagoong na ah. Hmm. Hmm. Harap. Hmm. Ata-ata. Hmm. Hmm. Sili. Sili is life. Ah. Ata-ata. Ito nyo ti ata-ata. Ate-ata Ilocano na yun. Ata-ata. Dinding. Basta, dibiyag. Okay, ata-ata. Ay. Kiwar-kiwar mo ito na. Napidalom nun eh. Oo. Fresh na liver. At karne ng baka. Excuse me. Yan.
ata-ata. Gimason. Ngapo. Dapat ko. Sa kanya, dinding nga. Dinding, itong nandamak, kilaw tayo, kilawin. Galunggong, bulilit. Sa Ilocano, Gigi. So, yan mga namimiss ko. Arusip. Gimasin. So, importante sa akin ay may dinengdeng. Ano pa? Ay, Chris Channel. Sino to? Wala, hindi tayo nagiinom. Clumsy, chick. Wala pong nagiinom. Hindi na tulad ng dati yung mga nagiinom. Tulog pa sila sa kama. Ako, 5 o'clock, gising na ako. Yan. Ata-ata. Ito ang the best na pagkain. Hindi ko gusto yung mga sausage, pa hotdog. Tula amin. Ano din, ata-ata. Yan ang pagkain, tsaka dinding. Ayan. Chris Channel TV. Kumusta, brother? Brother Chris. Kumusta yung mga ano mo dyan? Kumusta ang ating weather dyan, brother? Kumusta ang weather dyan, paring Chris? Okay bang weather dyan? Chris Channel. Brother, kumusta dyan? Ano? Dinding. Nasanay na ako sa hindi malamig na tubig. Mainit. Mas mainit dito. Salamat, Brad. Mas mainit dito. Pero kaya naman. Kaya naman, Brother Chris. Basta merong ata-ata. Ata-ata. Tsaka, importante sa akin ay dinengdeng. Yan dinengdeng. Okay, Brother Chris Channel. Ayan ang ating kaibigan ng California. Si Brother Chris Channel. Sa mga kaibigan natin dyan. Kain tayo, Brad, sorry. Kain tayo. Kain. Itong buhay ng Ilocano.
importante sa amin ay dinengdeng. Mm. Mm. Ah. Woo! Sarap. Oh, ayos, Ace. Ang si Ace galing ng ano yan. Nag-breakfast siya. Libre ang breakfast dito. Pero mas gusto ko ang dinengdeng tsaka ata-ata. Mm. Taba-taba. Tsaka na tayo mag-exercise ulit. Pagtapos ng ating balik tayo. Pagkatapos ng ang ating short vacation, balik exercise. Pero ngayon, sa ngayon, wala muna. Kalmado lang. Pati exercise, ano tayo ngayon. Pero si Ace, nag-gym may gym dito. Ako, huwag muna. Push-up lang, konting push-up. No, taba-taba na, oh. Bilbilin na ulit. Ito tinatawag namin kalabasa. Yan, dahon ng kalabasa. Saluyot, tapos utong. Oh, shit. Gimas. Yan ang ulam. Breakfast, lunch, dinner, dinengdeng. Okay, ata-ata. Malapit na matapos ang ating ata-ata. Thank you, Lord. Thank you, Lord, sa pagkain. Simple, pero the best. Para sa akin, ha? Ito lang ang ulam ko na gusto ko. Pero wag naman masyado sa karne ng ata-ata kasi bawat nandun yan. Nakakasama din to. Pero iba kasi yung fresh talaga. Galing di, slaughterhouse. Salamat, Brother Ruel, sa ata-ata. Okay, uling hataw. Oh, man. Oh. Thank you, Lord. Sarap. Meron pa tayong dinengdeng. Yung sobra, help lang natin. Kaya lang yan. Para meron pa. Dapat tayong kainin, no? May sitaw pa. Ayos! Kabachingking. Tapos meron akong isda. Meron akong isda dito na ano. Eto, galunggong. Oh, galunggong siya. Fresh. Fresh, nung nag-live ako kanina, yun, oh. Kaling, bali lahat to, 500. 500 pesos yan. Ang bungkus ng galunggong, kilawin. Yung iba siguro, paksiw na yan. Ayos! Ayos ang buto-buto. Parang may sino. Babush!